Okay guys, so open nyo yung PicsArt. And then, click nyo yung plus, then all photos. Hanapin nyo dyan yung picture na gusto nyo i-edit. Ayan. Tapos, pindutin nyo yung cutout. Tapos, yung broken line, i-trace nyo yung picture nyo. Kung plain background naman yung gamit nyo, pwede nyo pindutin yung parang tao dyan sa baba para mas madali. Pero since hindi plain yung background ko, iti-trace ko na lang siya. Tapos pindutin nyo yung arrow sa taas. Ayan. I-fill in nyo na lang yung mga hindi niya nakuha. Gamit yun. Pwede nyo i-adjust yung size niya. Ayan. Tapos pwede nyo din siyang burahin pagka nasobrahan nyo. Ayan, okay na siya. So, pindutin natin yung save. Ayan, next. Tapos, masasave na siya sa stickers nyo. Sa cutouts. Tapos, ngayon, pindutin mo ulit yung plus. Tapos, yung create new canvas or create new. Tapos, mag-drawing kayo ng circle. Ayan. Kayo kung anong gusto nyong kulay. Piliin ko yung kulay na to kasi para mag-match siya sa background natin mamaya. Ayan. Tapos add stickers or yung photos. I-add nyo yung na-crop natin kanina or na-cut out natin. Tapos, yung next is edit image. And then, pindutin nyo yung add photo. Sasanapin nyo yung paint drift effect. Ayan. Mag-search lang kayo sa YouTube. I-search nyo lang paint drift black and white. Ayun. Madaming magpapakitang ganyan. Tapos yung blend, tapos yung lighten. And then, i-adjust nyo yung light. Hanapin yung adjust. Yun, i-brightness nyo siya ng todo 100. I-adjust ko lang siya. Ganyan. Tapos, pag satisfy na kayo, pindutin nyo yung next. Tapos, pindutin nyo yung fit. Ayan. So, buburahin ko lang yung sumobra kanina. So, after nyan,
i-click, pindutin nyo yung apply. Tapos, i-cut out ulit natin siya. Pindutin nyo yung cut out. Ayan. I-trace ulit natin siya ng ganyan. Ayan. May paint strip na kayo. Pero gagawin natin siyang wallpaper. So, hindi niya nakuha lahat. Kaya, mano-mano nating isi-shade. Ayan, okay na siya. Tapos, pindutin nyo na yung next. Tapos, punta kayo sa effects. So, sa effects, yung HDR muna. Ayan. Tapos, apply. Tapos, effects ulit. Choose nyo yung oil painting. Under siya ng artistic. Para magmukha siyang cartoon. Cartoon effect. Yan. Tapos save mo ulit yan. Tapos ngayon, i-open mo na yung picture or yung background na gusto mo. Ayan. Tapos, sticker, yung cutout. Tapos, hanapin mo lang yung picture na ginawa natin kanina. Ayan, pesto mo siya dyan. Tapos, pindutin mo yung, yung adjust. I-adjust mo yung contrast para kahit anong i-adjust mo dyan, basta maibagay siya sa background mo para hindi ka naman lutang na lutang. I mean, basta yan, paglaruan nyo lang yan, adjust nyo yan, ganyan dyanik. And then pag satisfy na kayo, pindutin nyo lang yung apply. Tapos punta tayo sa effects. Ay, sorry. Effects. Ayan. Lagyan natin ng noise. Para masaya. Tapos, yung draw. Ay, hindi. Yung brush. Hanapin nyo dyan yung star. Madaming brush dyan, pero wala kasi akong net. Wala akong pang download. Ayan lang yung meron ako. Ayan. Tsaka, pabagay siya kasi. Lagyan nyo siya ng ganyan. Sparkle. Shimmering. Tapos, ayun. Ganyan, besh. Tapos, lagyan mo siya ng butterfly. Para cute. Diba? Ayan na. Next muna, besh. Tapos na yan. Yan. Save. Download photo. Ayan. Tapos na set nyo siya sa wallpaper nyo, best. Sobrang ganda. Diba?